Taasan ng mga mata. Nagkalat lang sa paligid na ating Christmas elves. Hindi lalabas ang hinahanap mo sa pilit mo, Chris. No. Kayo tumakbo? Patingin na ng best mo! Robo, patingin na best! Tama yan, Chris. Tingnan mabuti ang pes. Mukhang sigurado si Rocco sa mga nakuha nila. Ma-check na nga yan. Mukhang kamukha! Mali! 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 Saan ka nanggaling? Bakit nga ba meron siyang dalang zombie? Magaling talaga magtago ang mga Christmas elves natin. Robo, teka lang, parang sila dito sa loob-loob eh. Posible ba? Robo, teka lang kasi hindi natin siya nakita. Wala nga natin sa... Isa-isahin. Chris, oras! Challenge na to! Teka. Nakakatulong kaya ang pagtili ni Chris? Teka lang, hindi ko maintindihan! Robo, hindi mo na kayo nagpahinga! Dapat nag-taping muna kayo, nagtrabaho kayo! Mapapagod kayo! Mali! Yan natin minamali mo ko eh! Sir Crusher? Hindi yan dalawa! Hindi yan! Okay. Hanap pa tayo! Hindi! Babalik! Roko, nakalimutan ko na! Alam ko na, Chris. Tumili ka na lang ulit baka maalala mo. Tama. Tama lang, di ba? Uy, mga pagka-touch hindi lang pwede, di ba? Hindi na! Uy, hindi yan! Tara, ipacheck nyo na ang Christmas elves nyo. Ayan na! Binuhat ni Rocco! Tingnan natin! Oops! Ingat, Rocco. Isa na lang. Bilis-bilisan nyo na ang paghahanap. Wow! Ang lakas naman pala ni Papa Rocco. Ganyan nga. Ang bilis. Ano ang pinamigay sa community bilang premyo? A. Bisikleta. B. Bigas. C. Sapatos. D. Pera. Pumili lang ng letra ng sagot at i-text ang Pasko space letter of answer. Ipadala sa 4627 para sa lahat ng networks. 5 winners linggo-linggo ang mananalo ng 300 pesos na load.